Tumaba. Oh, okay na ako doon. Okay na. At least si Mateo. Oo nga eh. Mateo. Oh, pero wow. Kera na. Masamang pangit tayo. Wow! Seamless transition. Parang tol. So, ayan. Eh, alam nyo, pag ginampansinin kong pulang-pula ako, ganyan talaga mga kaibigan. Kapag ka... Ganyan talaga ang galawan sa Palawan. Oh, yan. Ang galawan sa Palawan. So, ayun nga, mga kaibigan, ito na ang game number 3. Andito si paring Butters, isa sa mga, kumaga, mga tumatangkay nung ako'y nawala. Ito nga, mga kaibigan, Denki rito nagbabalik kasi nakakamiss lang kasi na mag-cast ng Dota. Ayan ko. Kasi ang sabi ko nga, kung si Lon nga nakapag-cast, eh, bakit hindi ako? So, inangat natin yan. Tapos sabi naman nila, okay. Ito, sabi dito, na-miss namin kayong dalawa, pero ewan ko kung na-miss kayo ng iba dyan. Panay iba. Alam mo, Tay Wulf Bumira, wala naman yun. It is what it is. Ha? May Wulf Bumira? De, Tay Wulf Bumira. Ah, de, okay lang yun. Alam mo yun, yung sa mga pinakamagandang nangyari sa buong buhay ng, ano, ng barangay. Yung lab teams. Oo. Kumbaga, nagsimula sa Bumira, tatapusin ng Tay Wulf. Abangan nyo. Kasi yung Bumira, wala eh, post ng post. So, sino tatapos? Teka lang, sino tatapos? Eh, tinapos na ni Amira. Tinapos na ni Amira. Ad shot. Twitch clip. Tapusin na natin to. I-post na sa barangay. My goodness, ilabas niyo yung mga ano, rainbow flag. Tatanong ko ha. Matatapos ba yun kung hindi siya nag-post? I can neither confirm nor deny. Pero ako kasi feeling ko tatapos si Manjin eh. Si Manjin ang taga-tapos. Pero shoutout sa lahat na nanonood sa atin ngayon. Ayan. Shoutouts kay Engineer Jerome. Oy, si Manjin nandito pala. Ayan. Lalaban si Pacman. Stream nyo po ba? Alam mo, sabi ko nga gusto ko ikas yun ni Lona. Si Gizmax B. Ayan, shoutout sa'yo paring tol. Matindi to pre, bungki. The love team to end all love team. Bungki. Pero sa akin talaga, bukang pa rin. Bukang. Idol Butters, dati baboy ka lang. Ngayon, baboy damo ka lang. It's over! It's over, player! Alam mo, kabaan kayo, guys. Pag yun ang nangyayari, pag nakita natin sa may damo, nag-guno-guno si Butters. 5 seconds remaining. B-boy. B-boy damo. B-boy D. Iniisip ko nga eh. Ito, pareha, kung halimbawa magaling kang sumayaw, tapos medyo XL ka, pumunta ka ng ibang bansa, lumaban ka sa mga urban dance battle. Tapos ang pangalan mo, ikaw si B-boy Baboy. B-boy B. Kasi di ba may mga maangas sila mga pangalan sila, junior. Sila mga Junior Villain, yung mga ganon. Ex-Monsta, ikaw si B-boy Baboy. Parang ang ganda eh. Parang lang ah, parang. Ayan, gawa niya ng parody kasi yung laban ni Pacman, please. Alam mo, maraming salamat sa idea. Oh, maraming salamat. Si, kamukha mo na si Brisel Bang. Tama na. Si B-boy Ramon. Ayan. Thank you, dati pangit ka ngayon, aminado ka na. Ay, ito correction na. Alam mo, nung nag-start ako mag-cast, yun yung unang-una kong banet. Hi guys! Pangit ako! Naalala ko yun eh. Yun yung una kong cast sa MI Taft. Pero anyway mga kaibigan, Execration getting a Lina na Rubik Lacey na alam mo, sulit ang Lina sa laro na to. Kahit tinanggal na yung dati niyang advantage, yung XP. Yung respawn time. Lina is still a, kumbaga, solid choice. And now with Rubik on her side, magandang setup yan. And still, para sa opinion ko, isa pa rin si Rubik sa pinakamagaling na punisher sa lahat ng mga nag-overextend sa early game. Ngayon kasi, the trophy goes to, ano eh, to, yung kainang ginamit nila, si Disruptor dahil sa Glimpse. Pero, iba pa rin talaga yung magagawa ni Rubik pagdating ng level 6 pag nakakuha na siya ng mga quality skills, especially if he can get the repel. My goodness, sulit para sa exec. Isipin mo, meron kang isang spell immunity skill na hindi mo naman kinuha yung Omni Knight. Plus may BKB pa yung ano, yung core niya mismo mamaya if ever man na bumuo siya. So talagang ang dami niyang protection. While for the side naman ng Clutch Gamers, good news din na kumuha sila ng Omni Knight kasi meron silang isang way para kontrolin itong Lina. Kumbaga, kung kunyari sabihin natin mahuli yung LSA ng Dragon Slave, kung malagyan agad ng repel, hindi niya matatapos yun ng Laguna Blade. O, tingnan natin kung kaya nga gawin yun. So, Omni Knight dito mga kaibigan, the kicker para sa Clutch Gamer siya. Nakasalalin na sa kanya ang buhay siya, ang pinakaliberto. Nakita ko may nag-chat, pabati daw sa girlfriend niya. Di umano na si Alexis Corby. What a player. Si Alexis Corby. What a player. love team of the esports. May ganun pa. Sir Denki, isang masayang joke nga about Dota Heroes. Alam mo, pagdating sa joke, ang ipag-joke nyo si, ano, si Manjin. Oo. Ayan. Chat, oy, Manjin, banata mo ng joke. Ayokong isang kalan yung mukha ko. Shoutout sa ex kong si Jake Spempengo. Yun, si Jake Zyrus. Si Jake Zyrus na siya ngayon. O yan, din, alam mo, sa mga may, kumaga, okay lang sa amin si Jake Zyrus. He's cool. Okay lang, walang masama. Choice niya yan. Lahat tayo malaya. Pwede nga magpalit ng pangalan. Kung gusto niya. Pero yung lola niya galit eh. Eh, lola niya yun. Gigil siya. Oh, yun lang. Gigil si siya. Pero oh, mga kaibigan, Clutch Gamers with the Warlock. So ano to, carry Warlock? Mga, ay tingin ko pwede. Hindi, pero ano to, offlane Sun King. Hindi! Position 1, Omni Knight. Hindi. Sun King, Warlock, support, Omni Knight, offlane. Position 1, Omni. Napalo ka na ba ng martilyo, pre? Ako napalo na masakit. So feeling ko ito na. Saan ka napalo? Sa kamay. Nagmamartilyo ako. Pinalo mo sa kilid mo? Oo. Ano tawag sa'yo? Ano tawag sa'yo? Pogi? Bawal kasing sabihin sa stream. Pero yun nga mga kaibigan. Joke lang yun. Offlane Sun King or pwede rin mo mag-offlane Warlock, I think. Gamit yung... Reserve time. Bakit ko gine-gesture yung skill? Oo. Ano? Ewan ko sa'yo. Pero sabi dito... Fatal Bond! Sabi dito ng isang viewer natin. Butters, ano ang benefits ng tubig alat? Tatandaan yung pagka nakalangap kayo ng tubig alat. Idudura nyo, pero hindi na kayo mauuhaw. Kasi, ewan ko, nung pumasok yung tubig alat sa bibig ko, iba nauuhaw ako. Binug ako, after nun, hindi na ako nauuhaw. Kasi parang nawala na yung ano ko sa, ano eh. Yun nga yung, ano, yun yung property ng salt eh. Nakakatanggal, nakakatuyo siya. Kaya nga siya gamot sa sore throat eh, di ba? Yung pag masakit na lalamunan mo. Pinagmumumog ka ng lola mo ng mainit na tubig, hindi, maligamgam na tubig, sorry, kasi lapnos ka nun. Maligamgam na tubig na may asin. Kasi ang ginagawa nun, tinutuyo yung lalamunan mo, dinidisinfect niya rin para mawala yung germs. Yun. So, ibig sabihin, pag madumi kang tao, maligo ka sa dagat. Oo, pero sana malinis yung dagat. Diba? So, tingnan natin. Nakaka-dehydrate ang salt. Yun ang tama. Malupit dyan. Kahit na yung ibabati naman po dito sa mga fans mo sa IMUS. Oy, shoutout sa lahat ng mga nasa IMUS. Butters, nandito na yung supervisor namin. Pabati na yung idol namin na si Dennis Calventra. Ako po, matindi yan. Mga Dennis, malulupit yan. Ayan, batiin nyo na lang tropa ko si Eman Apuch. What? Apuch. So, talaga ba na-bait ka pa nun? Eh, masarap sabihin eh, Apuch. Oo, tama naman. Sarap eh. Easy ka lang. Parang si ano yan eh. Parang si, alam ba Tagalog ng ano, ng Lesh Rock? Ano? Rock na issue. Rock. Dire team ban. Hindi na ako uulit. Tigil mo yan. Last na. Tigil mo yan. Leave, ay ano ba to? Ayan. Ano? Last na talaga yun. Last na yun. Nararamdaman ko may nagsalita na naman sa feeling ko. Naghalit si Panginoong Jenny sa joke. Pero task dito, ang inilabas ng Execration. And so far, 3 sa 4 na heroes ng Exec, 4 lang yung letra. So, masamang pangitain to. Eh, yung tubig alak daw. Yung tubig alak naman. Yung tubig alak naman. Mga bagay na dapat iniiwasan nyo. Oo, yan. Sino mas pogi sa inyo ni Butters? Siyempre si Denki. Siyempre si Denki. Kaya mo naman. Pero hindi kami aamin. B-boy Baboy. B-boy Ramirez. Ayan, ano to? Pabati naman sa crush ko for 7 years. Matindi ka, pre. Okay, hindi naman masamay. Crush lang naman eh. Tatandaan mo si Wulf 4 na taon. Hanggang doon na lang muna. Information. Kasi habang kinikilig pa, sulitin. Yun yung mga natin. Si A-Zone 15, shoutout sa'yo. At ayun na nga mga kaibigan, Execration dito. Tusker pick, eto na nga mga signature pick sila. Yung mga, kumbaga, yung pang-disengage, yun yung isa sa mga heroes na pang-disengage sila eh. Kumbaga, yung mga heroes na walang mobility, nagkakaroon ng mobility bigla-bigla. At syempre, kumbaga, isipin mo naman, yung Ember Spirit, kapag pumasok ng 3 remnant, tapos na-snowball mo yung sama mo, kumbaga, yung damage na dapat magagawa niya, na-disrupt mo pa. So, Execration dito, gumagawa ng mga magandang mga eskapo para maiwasan. Pero right now, I am actually appreciating yung ginagawa ditong meta ng Clutch Gamers. Imagine ang Ember Spirit na naka-repel. Papasok siya sa inyo, naka-3 remnant, isang malaking sabog, sabay... Alam mo, natatawa ako dito kay Sweaty Dogs eh. Bakit? Ano sabi ni Sweaty Dogs? Kanta daw tayo ng signal. Jirit, jirit, jirit. Jirit, jirit. Oo, jirit, jirit. So nakakatawa dyan pag jumirit, jirit. Oo, pag jumirit, jirit ka. Kantayin mo yung Japanese version para medyo awkward. Pero yun, banned dito kaagad si Bloodseeker mula sa Execration. They are really afraid of silence. Samantalang Clutch would be removing that bristle back. Not bad considering na tangke ang kalaban dito ng Clutch. Pero si Svenson na nasa Singapore ang pinili. Ang magiging boss ni Adrian Go. Ako po. Okay lang yan. Kung doon siya saya, okay rin lang. May team pa ba ang Asyon? Wala na pong team ang Asyon at nakausap ko po. Wala po silang plano kumuha. Kaya... Ewan ko. Pero pwede mag-apply. Pwede kayo mag-apply. Pero walang plano ko. Ito sasabihin ko sa inyo, kahit wala silang plano, ito kasi yun. Ano, okay. Ito yun kasi, kahit wala silang plano, kapag ka napatunayan nyo na kaya nyo lumaban, baka may chance na mag-reconsider sila sa decision nila. Oh. Sabihin nyo na sa akin kung ano, kasi pwede ko naman kayo ilaka doon kahit hindi na ako part. Ayun, malay nyo, kayo na lang pala hinihintay, di ba? Oh, kayo diba? Palang... Kumbaga, magbibigay tayo ng oportunidad sa mga taong gustong manlaban at sumabak. Oh, yun lang yun. Maga, hindi, ang esports, kailangan lang ng tao talaga opportunity. May mga madami yung kilala na bigyan ng opportunity, bigyan lumakas. Yun lang talaga yun. Pero ito, Razor Ramon ang kinuha ng Clutch Gamers. Execration dito might have a hard time. Okay, correction. Kasi hindi naman forever or buong duration ng laban magiging asungot sa lalamunan at saka pamalo sa tadyang yung Razor ng Clutch. Pero let's see mga kaibigan at what a transition again. Ayun na nga, anong opinion mo dun sa draft? Alam mo yung draft, I think para sa akin yung exec dun, sobrang well-rounded nung kanilang drafting. I mean, I like the Tusker pick kasi yun yung isang mga pick nila talaga na, yung mga pick nila na sobrang solid. Alam mo, para sa akin nga talaga ng mga say, ito pa lang yung nakita na, first time natin nakita ang Execration in action. Dito sa mismong tournament na sa qualifiers na to eh. So ibig sabihin, pagdating ng mga panahon na yung epicenter, yung mga qualifiers ng, ano ba yung mga qualifiers na nagdaan, MDL, wala na sila, hindi na sila umabot doon. Dito pala nagkaroon ng pagbabago talaga yung Execration with Bimbo joining the team, pati si Nando bumalik, di ba? So, tingnan natin kung kumbaga, ang dami nilang panahon para mag-practice. I think, they have a lot of tricks up their sleeve. Ako kasi nakuha nila yung nakuha ng Execration yung gusto nila mga makuha, Lina and Sven. Para sa akin nakakatakot siya mamayang late game. Pero let's see with the execution heavy lineup of Clutch Gamers, they need that proper repel, that good golem, and still in my opinion sobrang daya nung yung level 25 ni Warlock, ay level 25. Di pa level 25, level 20 ni Warlock. Yung kapag na Jaipats, may lalabas na golem. Pero ibang klase. Let's go for the team rundown. For the side of Execration, it's Raging Potato on the puck, Kimwell as the Tuskar, Nando on the Sven, James as the Lina, and RR on that Rubik. Sa side naman ng Clutch Gamers, we have Fly Solo on the Warlock, Armel as the Ember Spirit, Rappi as the Omni Knight, Gabby as the Razor, and Boombox playing Sandki. Sobrang nakakatuwang tignan. Kung medyo old school kayong nanonood ng local Dota 2, you may see familiar names. Naku po. Masamang pangitain. Pero tingnan natin. Hindi naman ibig sabihin nun kasi, di ba? It's over for for Clutch Gamers. If Execration can actually execute this properly, anong gagawin nila kung kinulong na wala siyang takas dito? Welcome to No Way Out. Joke lang, may daan pala. Pero magandang lipstan. Ang ganda ng TK na yun, ha? Grabing TK throw mula kay RR. And not only that, siya pa nakakuha ng first blood. Easy boots ka, boy. Kung boots man, ang bibili niya kaagad. Hindi natin alam. Pero ang Rubik na naka-boots, level 1, ang sobrang sarap mang-punish ng mga nag-overextend. Ayan mo, yun yung mga parang mga bagay na nakakalimutan ng mga usual mga naglalaro ng Dota 2, yung pag-overextend. Masyado kasi minsan, halimbawa, masyado kang conscious mag-last hit. Nasa isip mo lang last hit. Na hindi mo napapansin, medyo alanganin na pala yung pwesto mo sa mapa, which can be exploited by a support who has a good punishing tool. In the case of Rubik, yung TK niya, yung lift, na pwede ka niyang i-outplay, i-outposition, ilagay ka sa alanganing sitwasyon para makuyog. Si Boombox tsaka si Rubik dito, nagkasalubong lang. Nakakala mo, wala lang. Oo, nagkita, wala. Di pinansin ni Air Max si Scorpion. Wala. Okay lang sila dito. Easy pull mula kay RR and look at how times have changed pagdating sa pulling. Back then, you pull creeps para mag-deny ng XP. Pero with the changes sa XP distribution and gain, mas mabuti pang ipang-farm mo na lang. Nonetheless, parang gets na rin nila na eventually magkaka-farm din naman. Eh. So why not have farm earlier? Oh, yun yung naging logic dito ng pagpupul. And actually, mamaya na tayo magkantuhan kasi nahuli ito agad si Boombox. Pero hindi, a heal from Fly Solo and Razor Ramon. Kahit hinarangan siya ng mga krepepa, sabi niya, okay lang yan. Yun, hindi pwede yung mga ganun. Kung baga, tayo din ng execration doon, kahit sabihin natin medyo nahuli nga yung Sun King. Oo. Pero kung pipilit nila yun, baka sila pa masaktan. Kasi handa doon yung Warlock, pati yung Razor na talagang lumaban, dumigma. Pero ito, si Kimo Mami, wala namang mana pero gumugusto pa rin. Ito, RR, meron siyang mana para mag-lift. Pero still at level 1, so no damage output para sa kanya. At ayun yung sinasabi ko kanina, ayun yung pull kasi, yung pagpupull ng creeps, nakalimutan yan eh. Isa yan sa mga parang Forgotten Legends nung nagkaroon ng, nung nabago yung timer ng pag-respond nila. Pero ngayon ay binalik na ulit sa dati na every minute may mag-respond. Kumbaga parang ini-incorporate na ulit ng mga teams. And I think it may be forgotten and otherwise hindi na siya sulit. Pero para sa akin, kapag ginawa mo siya, okay pa rin yung pag nag-i-stack ka. Pero mamaya na si Armel dito, mga kaibigan, tinamaan ng snowball sa mukha. Ginulungan pa yan. They're gonna go for Boombox, pero wala. Radiant Courier goes down. At malaking tulong yun, kahit sabihin mo may 2 kills na dito si, si side ng execration. Eh, nakuha pa rin yung courier nila, so malaking bagay yun. Oo, pero pabati naman masyado dito sa mga dorm. Di na kami nag-review para makanood lang. Room 15-16. Si Mott, si Gilbert, si Aaron at saka si Jasper. Pre, pwede naman kayo mag-review habang naglalaro eh. Pag sumigaw na kami, doon kayo bigla tumutok. Kasi ibig sabihin nun, clash na. Yan. Oh. Pro tips sa mga nag-review at nanonood. Magkasumigaw, tsaka kayo tumingin. Oo, diba? Kumbaga parang habang wala pang nangyayari masyado, pag narinig niya kwentuhan portion pa lang namin or nag-a-analyze pa lang kami, eh, medyo lingon muna sa libro. Pag... Pa-shoutout na yung KOTC. You have been denied. Bakit? Ah, my... Oh, King of the Fighters. King of the Fighters. King of the Court. King. Ah, o nga no. Shoutouts nga pala sa King of the Court. Oh, kinulong agad ni Kimo dito mga kaibigan. The stun, LSA would be connecting. He tried to dodge, pero isang malupit na gulong, itlog-gulong. Would the heal be enough? Hindi, mga kaibigan, kulang. Alam mo, ginagamit lang talaga nila yung natitirang panahon na hindi pa level 6 si Armel, na hindi pa siya makakapag-activate remnant out. Ginagamit nila yung Eye Shard, LSA, para mahuli tong Ember. Kumbaga, meron pa silang paraan ngayon para patayin to sa laning stage. So, wag natin antayin na mag-level 6 siya. Lamangan na natin siya ngayon pa lang. Oo, kasi isipin mo kung si NBA nga nung dati, nung mga 90s, meron tinatawag na Jordan plays eh. Yung ginagamit mong play kapag kalaban mo Chicago Bulls sa last minute na fourth quarter na. Ito, meron din silang tinatawag na parang pre-level 6 mid-hero play na alam mong habang wala pa yung level 6 niya, hindi pa siya makakatakas. Talaga bibigyan siya ng pero look at that. Timing mula kay Armel Tabios, mga Repacox, the slow from Fly Solo, pero wala. Pero di, maganda naman rotation dito. The LSA would be canceling that aggression. Again, the roll, and I think Boombox would be dead. Kimok and Time Piece. Oh, well, magandang lift mula dito kay RR to save. Tapos si Fly Solo, sinusubukan niya ulit. Oh, kulang. Wala. Damage. And the heal from Fly Solo saving the life of Armel. Pero nakita mo yung mga play na yun mula sa Execration. Actually, both Execration and Clutch Gamers doon, top-level plays. You can say na parang, eh, Kuya Denki, parang mababaw naman yata yan. Pero isipin mo mga, sa sitwasyon na yun, sobrang, kumbaga parang, clutch yun. Na, yung decision-making nila. Eh, kailangan natin i-appreciate. Yes, we might have seen better plays, pero kailangan mo rin i-appreciate kung ano yung mga nangyayari. Pero mamaya na, Armel, no mana dito for anything. Papunta siya kay Roshan, mga kaibigan, magsusumbong siya, pero hindi siya umabot man lang sa gate. LSA para kay Fly Solo, and there would be no escape for the Warlock. Shrine would be activated instead, and he is gonna fight 3v1 mga kaibigan. Ano to, Street Fighter laban sa Marvel. Killing spree na naman para kay James. And Execration again, keeping up with the Kardashians, 6-0 at 6 minutes. So every minute may namamatay mga kaibigan. Sana hindi hinayaan ng Clutch Gamers na mangyari yung ganong classic conversion. Sabi ko talaga kasi in terms of disengage and engage capabilities, Execration dito has the upper hand, especially in the early stages of the game. Ngayon, Rappi dito. Naghihingalo mga repox yun. Nagtawag ng backup, dumating si Score. Grabe naman yung pating ni Rappi doon. Kumbaga, hindi in-expect ng Execration. Kumbaga, dumiretso sila eh. Oo, iniisip nila. Eh, kumbaga, parang respect the, respect the jukes or yung mga spots na pwede kang makatakas. And unfortunately for Execration, they weren't able to spot him. At yun na, good play. Props na rin para kay Rappi with that, kumbaga, knowledge base. Pero, kumbaga, Denki, masasabi mo ba na ang Dota natin ngayon sa Pilipinas ay maliban sa TNC, kasi yung TNC talaga superior talaga sila ngayon sa kahit sinong team dito eh. Southeast Asia din. Arguably. Tingnan mo, isipin mo ba kung dumarating na naman tayo sa point na kung sino yung mananalo dito, yun talaga yung may gusto or they really want it so bad. Na nakikita mo dito ngayon si Bimbo. Siyempre si Bimbo may TI drought to eh, na tagal niya nang wala sa TI. Tingin mo ba gusto talaga ni Bimbo ngayon na ito na yung panahon niya? Nag-iba na ako ng kupunan ngayon. Execration na. Tama ka dyan eh. Alam mo, yun yung isa yun sa pinakamagandang, pinakamagandang angle eh. Isipin mo para siyang One Piece eh. Nung in-execute si Goldie Roger, na-inspire lahat na maging pirata. On the perspective of Dota, nung TI6, nung yung TNC, nakalayo ng ganun, and actually eliminating what could have been the best team on that year. Eh, kumbaga nabuhayan ng loob lahat ng Pilipino, and tingin mo ngayon ng Clutch Gamers, medyo po natin sila, pero Kimo would be the focus. He would be able to escape. Wala na naman sila napatay doon. Ang dami nilang kinumit. Guardian Angel ginamit mga kaibigan, pero wala pa rin tumumba. Eh, cute. Marami na nadilim dito, pinalayo si Fly Solo, pero dito si James Yak. Oh, pinugahan na lang mga kaibigan. Sabay Laguna Debate, dominating para dito kay Cartman, and oh my goodness, it's gonna be answered back by Armel. Repel para sa kanya. Kakayanin ba ito makbo mga kaibigan, pero ito na. Armel! Oy, pero dahil heal bomb mula kay Triple H. Rappi dito, getting that dominating stick. Sabihin ko sana dito, medyo nasa alanganin si Ember Spirit. Kasi may mana si Cartman. Oo, si Cartman. At na-timingan niya, bilang na bilang niya yung repel duration. Fortunately para sa Clutch Gamers, just in time dumating bigla si Triple H galing NXT. Alam mo either way, pero ito na naman si Fly Solo getting caught out once again. Okay, hindi naman siya ng ward. Alam nila may naglagay ng ward to. Hindi sila mag-aalangan, pero let's see if Fly Solo can actually survive this one. The heals would be there, pero Raging Potato tipping on the shrine. Binato ng beach ball ang kuya mo. Patay ka agad. Armel trying to find Nando. Tumitipi mga kaibigan. Tinali nga lang siya dito. And again, the heel bob. And he is isolated. No one from Execration can save Nando. And Sven, feeling ko, Butters dapat tinutulungan ng Exec si Nando. Kinukuha na lang nila yung kahit anong pwede nila kunin dito. Kung baga kahit ito si Gabby, tignan mo, tutumba na kayo si Gabby dito. Biktima na lang yan eh. Baga, siya na lang yung nag-iisang taong kinamamatay. Collateral kumbaga. Pero ngayon, Armel and Rappi would be converting that kill by actually pushing this one. Pero hindi naman siguro push. They're just gonna injure the tower. Pero, nice. Paggamit ng Burrow Strike para makatakas doon sa kulong ng Ice Shards. Pero Boombox still trying to run away. Medyo at home siya dito. Joke lang, ang Scorpion pala mas at home sa disyerto. Kaya medyo mara siya doon sa gubat. Still spotted with the Raging Potato. So, ito Denki, kapag nanalo ang Execration dito, lahat ng representatives natin from last year, pasok na naman. So, Fanatic, TNC, Execration sa wildcards. Pero ngayon, wala na atang wildcards. Oo. So, rektahan na to. So, this is TI6 all over again. Pero, magandang stanini dito para kay Nando na naman. And Nando, unfortunately, caught in the wake. And I think follow up pa dito si RR. Pero the lift would be there. Still, the tower would be gone. And Nag-overstay pa siya doon. Ay, wala naman pala siya magagawa. I'm sorry. So, Armel would be taking that one. 10-4 and a tower as well. Samantalang Execration is yet to push a tower. Ano masabi mo dito, paring Butters? Alam mo, ito yung problema nila. Kumbaga, ang gusto dito ng Clutch Gamers, as early as level 6, nalaban sila agad. Pero, ang naging problema, mga kaibigan, hindi nila nagawa yung plan nila. At the same time, nagulpi sila ng todo, kaya sila Armel dito, hindi sila makalaban masyado eh. Kumbaga, sige, pwede kayo lumaban, pero huwag niyong iisipin na ano, huwag kayong aasa na meron kayong malinis na engagement unless magkamali talaga Execration ng sa mundo. I doubt na yun yung mangyayari. Bakit nag-farm si Rappi dito? Ano gusto niyang buwing item? Ano bang sulit na item kay Omni Knight ngayon? Omni Knight? Mga utility. Oo nga, yun nga, in particular ano. Core stop? Midas? Midas, pwede. Pwede siyang mag-mega nito. Mag-mega. 11 minutes pa lang naman pero may na-stun para dito kay Kimo. Snowball, pero while at Snowball, nakakapag-absorb pa rin siya ng damage. Take note. So, medyo sulit kay Gabby yung nangyari dito. Oy, pero grabe naman yung... Grabe naman yung ano na... Nanakaw yung golem? Hindi. Hindi nanakaw yung golem. Ayan pa kaya sabi ko. Oh, hindi ka nanakaw. Ano ko, ani? Pero yun na mga kaibigan. Unless magkamali ng todong Execration, doon makakabawi si Jake. Nagkamali. Ala. Ang galing ah. Ano ba't hindi nakuha ni ano? Ang nanakaw niya ata, ano eh. Yung heal bump. Diba? Purification. Purification is. Siguro kasi ang ginawa, nagkamali ng click si, ano, o hinarang ni Rappi yung sarili niya. Para ako makiklik mo, Bessie. Para, kasi magandang play yun kung sakasakali man. Kailangan nilang, alam mo, kailangan gamitin ng CG na advantage nila dito ngayon. Ano? Is yung carry nila, yung carry ng Execration dito, madali i-kite sa ngayon. Oo. Yun yung nag-iisang edge nila ngayon. Yun yung kailangan nila paglaruan. Kasi may Razor kayo. Kayang-kaya nyo static link yan. Pwede nyo kuhaan ng damage yan. So, pagka naka-God Strength yan, isipin natin, mahigupan mo na ng andali yan. Kumbaga, na-negate mo na yung buong God Strength effect eh. Provided na mahuli ng Clutch Gamer si Sven. Kasi ito nga, practical na approach ni Nando dito is just stay in the jungles with the changes in the respawn time of the neutrals. Dati, di ba, matagal. Pero ngayon, binalik na sa dating every minute. Sulit mag-stack. Sulit mag-solo flight jungle, and look at Nando right now. He's just gonna get Echo Saber. He's gonna be back in action. Ang tanong dito ng Clutch Gamers, gusto ba nilang i-commit? Can they actually get that 5-man crew or 4-man crew, depende, para i-pursue yung free farming na Nando? Ngayon kasi, kitang-kita mo kung ano yung laro ng Execration. Literal na space creation para for that certain moment, makalimutan ng Clutch yung existence ni Nando. At nakita mo naman, no rotations coming in from Clutch. They actually rotating to top lane and would be committing instead para mag-push na lang ng Torre. So, ano to, naging Mobile Legends sa tayong laro natin. Push na lang ng push. Wala eh. Baka naka-joystick na din itong mga to. Kabahan na tayo pag yun ang nangyari. Pero this would be a do or die situation para sa parehong teams. Clutch Gamers trying to set their tempo sa kalaban nila. Kumbaga, pinaperson na nila yung tempo nila sa Execration. Gusto nila laruin ang Execration laro nila. Kasi kapag ka nagtuloy-tuloy ang ginagawa ng Execration dito, umawit na tayo, matulog na tayo lahat. Sa kanila na to. Pero ang magandang balita lang para sa makapanhalig natin dyan sa Clutch Gamers is si Sven, hindi ganun kaganda. Okay. Iba ginawa dito, hindi siya nag-echo. Sabi niya, madness na lang, rock na ito. Ayan. It's actually a good choice din naman with all the buffs that madness has obtained. Sulit na rin siyang item ngayon. And kumbaga parang nagbabalik tayo dun sa sobrang low. Kumbaga kasi diba ina-amplify niya yung damage na pumapasok sa'yo. Oo. Tapos meron kang Warcry, so naniligate mo yun. So kumbaga sobrang solid na item din. At saka aesthetically mas maangas yung sumisigaw ka bigla eh. Pag, puro naman sigaw yung galaw niya. Kumbaga para siyang sa Diablo, para siyang yung taga-Warcry na Barbarian. Shouting Barbarian. So yung maingay yun. Oo, maingay siya. So, mabagay sa kanyang madness. Total, mababalo din naman siya pagkatapos. Pagka-stun niya, tas Godstrength, di naman siya magkakas ng ibang spells. Bubuhos niya lahat. Sabay, madness na ito! Pero ba't ganun yung mga position 1 tsaka yung mga position 1 tsaka yung mga position 2 natin dito? Hindi, position 1 lang pala. Oo. Tingnan mo yung mga farm nila, hindi ganun kaganda. Hindi ganun kaganda yung pinakita nila laning phase dito. Kasi nga, masyado naging gank heavy yung laro nila. And aminin natin na karamihan sa target eh puro yung mga position 1. So sila yung mga nabibiktima dito. Kaya medyo ganun, stunted yung net worth natin. Ano, si Gias 1122. Yes, nakapaglaro ng execution ng TI6, pero wildcard sila. So, kasama ang pala dito ng complexity. Oh, tama ba ako? Oh, kaya hindi sila nakapasok. Yun. Sobrang complex nang nangyari dito. For Armel, he's gonna go back to his roots. Nagbabalik na naman po ang Veil combo. Gulong para dito kaya no? Wala, mama. Oh! Grabe si Raging Potato. Oy, yung pwesto ni Raging Potato doon, napaka-solid. Pero yun, the dream ko. Hinintay ko yung dream ko. Pero the golem for him, Raging Potato at a crucial moment, walang mana. Pero isis ka na mamba out to safety. Nanakaw ang alin! Hindi, nanakaw ang wala. Ninakaw ang buhay niya. Nanakaw ang buhay niya, mga kaibigan. Nak-nak-nakaw ang buhay niya. This would be a push kamitin para sa Clutch Gamers. Meron pa damage na nakuha siya. Si Razor. Escape Gaming daw ang nakatalo. Ayun, tama sila. Alam mo, dami na nating takas na laro. Hindi natin alam. Maganda nga yun. Alam mo, yun yung gusto sa Twitch chat natin. Very informative. Very informative sila. Ang ano, yung chat sa Masters, yun yung nakakatawa. Yung sobrang puro anime at saka ano pinag-uusapan. Sobrang bilis, puro memes. At least dito, responsive, receptive, and actually, kumbaga parang nakakatuwa makipag-interact sa Twitch viewers natin. So, shout out sa tunod sa atin sa Twitch ngayon. Magtimpla na kayo ng kape kasi anong oras na? Alas 6 na sa mga uuwi. Enjoy the traffic. Sa mga nasa bahay na, complexity pala yung namipo ni Abed, yung hindi siya respeto. Sa mga, ano naman, sa mga hindi pa uuwi, nasa trabaho ngayon nanonood or nasa school, eh, kung hindi okay na manood, eh, ingat-ingat. Tago-tago. Hindi naman masamang manood eh, wag lang mahuhuli. Pero anyway, Roshan attempt. Godstrike actually being committed and this is actually smart move mula sa Execration. What a better way to further your lead than to get the ages and secure like lump sum ng 1,000 gold in the process of killing Roshan dito. Hindi aware ang CG. Wala sila kahit anong ward. At ito na mga kaibigan, natin dito kung paano gagawin ng execution to. Kung baga nasa kanila lahat na kompleto sa regalo sa sila. Nasa kanila lahat na kailangan nila. Spend nila dito, may dagger na din. Pabigay-bi na siya. Kung baga, tamang pwesto na lang yung inaabangan nila dito kung paano sila lalaki ka. So, tingnan natin kung yung mangyayari. Mga repakos. Oh, bigat. Para mag-farm. Anong item na ni Gabby? Pakita mo naman. Pinagdamot mga kaibigan. Raging Potato would be blinking, tipping out, sorry. Para makataka sa kamay ni Armel na ngayon eh naka-veil and that's it ata. Wala pang crucial item. May ano ba siya? Boots of Travel. Wala pa nga. Okay. So pinag-iipunan niya yan. Tignan natin kung maabutan niya dito. Samantala for Gabby, eh nakahanda ang kanyang Blade Mail. Very appropriate para kay Razor kasi Blade Mail Razor gets yun. Shoutout sa dad jokes ko. Farm and push actually mula sa Execration. They're just keeping it real. Yung pressure nila na ini-inflict sa Clutch Gamers. Just, kumbaga parang, huwag nyo bigyan ng chance na makapag-farm ang Clutch and at the same vein, you're giving space for Nando to actually catch up. Hindi nga siya catch up eh. Actually, further his lead. Tingnan mo, ang nagahari ngayon, 8.3K, 9K, both in the side of Execration. So, yun na nga parang Denki. 10-8 ang score natin ngayon. Lamang ng dalawa itong Execration. At ayun na nga mga kaibigan. Ano ba ang kailangan gawin ng CG dito? Kumbaga, medyo nakalagay na nila sa kaili nila to the scoreboard. Kumbaga, nakagawa na sila ng plays. Kanina, walang-wala yan. Oo. Pero ngayon, at least kahit paano si Armel dito, nakabawi siya. Sobrang awit ni Armel dun sa early game. Kumbaga, lahat ng pressure binigay sa kanya. Can you say nakabawi na kung nasa bottom 5 pa rin siya? Pero hindi, kumbaga, at least yung items niya dito, nakakuha siya ng veil, nakakuha siya ng kills niya. Kumbaga, nagawa niya na, kahit papano yung trabaho ng midday, nabigyan ng onting space pa si Gabby para makakuha ng item. Okay, so tingnan natin kung anong klaseng parang play style ang ipapakita ng Execration because they are leaning towards a more, kumbaga, passive, let's just say parang conservative style ngayon na hinahayaan nila mag-farm si Nando pero matitiis ba ni Raging Potato na hindi magmaasim Yan ang golden question natin. Ayun na nga mga kaibigan, at nasabihan ako dito ng ating bossing. Sa lahat ng mga tiga Bacolod dyan, mga kaibigan, Mineski Infinity Bacolod, July 1, July 2, nandyan kami for Smart Mobile Gaming League. Ah, pwede ba kayo mag-promote? Okay. Sige. So, ayun mga kaibigan, nandyan kami. Pero ayun, mamaya na, Smart! That's not smart, playa. Inakaw. That's not smart. Inakaw yung finisher ni Triple H, mga kaibigan. Pinitiki sa mukha. Pero mamaya na, stand dito para kay RR. Babawiin namin ang inakaw mong skill. Killing spree para kay Gabby Concepcion. At samantalang yun ang nangyari, sabi ni Nando, ganon. Ganon. Jump ship. Dito ako sa mid magpupush. Tumitipin nga lang si Razor. Nice catch. That utilization of Ice Shards to lock down Razor in place. And Bimbo taking objectives pa print screen. So ayun mga kaibigan, syempre pagkatapos yung trabaho ko, tutuwi ako sa hood namin. Ma-hometown. Oh, ito na naman mga kaibigan. Hindi na siya na-replay mga kaibigan. Nakauwi sa bahay pero dead on arrival pa rin. Oh, Dream Coil wasted kasi naka-TP out din naman. Babati naman sa amin na bago umuwi dumidiretso sa MMRite. Shoutout sa inyo, paminsan nandiyan ako sa MMRite. So shoutout sa lahat. Yung mga pupunta pala ngayon sa mga computer shops like Mineski Infinity. Alam mo, kailan ako wala sa MMRite? Kailan? Ngayon. Walang bakante. Yung? Eh, ba't kasi malabo na nandun ka lang, walang bakante. Ba't di mo sinabi, caster ako? Ha? Gusto mo magpagawa pa ako ng t-shirt para paupuin tayo sa mga computer shop? Nakalagay caster ako. Mag-cast ka na lang. Natawa nga ako doon one time na sa Mineski Infinity na ano. Yung Mineski Infinity na sa task. May picture doon yung HP Owen. Eh di ba na yung mga mukha natin pagkilin? Pero mamaya na rin pag-usapan niya, nandito na sila Nando. Nandong tech po ma! Oy! Nagkabalik si Nando! Ano to? Mga kaibigan! Naku po! Andun sa Gately na behind the enemy line si Loco at ngayon natamaan pa siya. Nando! Oh my goodness! Nando! At para saan yung golem na yun? Isa ring magandang tanong yan, pero anyway, Nando would just be running away, I guess. Wala na siyang God Strength, pero meron siyang Mask of Madness na pwede pagmalaki. BKB is also there. Nanakaw ang kuryente. Pwede siyang gumawa ng sarili niyang hula hoop. Gabby would be running away. Pero he's gonna be sandwiched dito. And looks like hindi kailangan ni Nando ng kahit ano. Wala! Hindi kailangan ng God Strength. Kailangan ko lang magtabog. Mga rep ako. So sige, Magic Immune ka. Eh di pisikalan tayo. O ano, martilyo mo. Martilyo mo to. Double kill mula ay Raging Patatas. And with that, mga kaibigan, the score, surprisingly tied, 30-13. Alam mo, paramdam ko after noon, claustrophobic na si Nando. Ayun na sa mga tight spaces. Grabe yung blink-in niya doon. Bes, nadulas. Pag ano niya, ma-rep ako, si In yung masakit doon eh. Yung tipong handa ka nang magpasabog pero naiputok mo sa kanal. Yun yung ano doon eh, matindi. Pero yun mga kaibigan, habang nangyayari yung lahat, wala na tier 3 tower sa baba. Oh, surprisingly. Oh no. Hindi sila nakapag-def. Ganda ng galaw dito, ng execration mga kaibigan objectives. Ano kaya, anong mind control ba nila si Raging Potato para makumbinsa mag-objectives lang tayo guys ha? Naku. Tama na muna sa hero. Matindi. Kasi kilala natin lahat si Bimbo eh. He's very Bimbolicious. So masabog, maasim, lahat ng kumbaga siya yung tipong sa mga anime, siya yung mga I'm gonna attack him head on. Yon yung mga tipong ganun. So napigilan mga kaibigan, medyo nag-control ng konti pero mamaya nako. Isang magandang huli, may tumitibi pa sabay cancel dito ang appointment dahil hindi na sila aabot. At wow, nakita mo yung splash. So real right now. And since the tier 3 tower is gone, easy peasy pumick up ng mga shrine with the God Strength, Mask of Madness, may Hyperstone pa para wala nang masabi. Well, sa totoo lang naman, kahit paano, hindi pa naman natin masabi dito. Pero ito, tingin ko masasabi na natin na makakuha sila ng ranks dito. Pero the counter initiation coming up from the Sand King, the epicenter. Uy! Oh! Naubo si Butters dito, pero isang magandang takasers dito. Oh, instant ba? Uy, ba't yan ang instant mo? Pero sige, okay, smart play para hindi makapag-mech. The mech was a little bit too late dahil sa magandang decision making ni Nando. You can call him whatever you want, pero that play was amazing. Maraming magkasabi ba't hindi si ano yung instant mo, pero naisip niya. Kasi pag hindi ko in-instant si ano, i-heal bomb lang niya at saka memek. Sinigurado niya. Si Boss Henry Ridge ba yan? Si ano ba to? Si Arcanis. Alin? Yung nandiyan? Henry Ridge. Doon sa taas, oh. Doon sa taas. Hindi ko makita introducing Autobot. Ah, talaga, oy! Siya, tropa natin yan, oy! Si Henry Ridge, ayan. Yan, tinanong ko pa siya, ano ba talaga yung pronunciation? Sabi niya Henry Ridge daw, pero wala na tayong magagawa kasi yun daw talaga ang kumbaga na kasanayan na eh Henry Ridge. Shoutout sa'yo Henry Ridge sa mga magagaling sa players natin. Oo. Paramdam ko, it's time to go back. Naalala ko tuloy yung MPGL Season 7. Sinabi ko sa kanya na parang, pre, ano, may future ang Arcanis. Ay, nagka-future nga. Pero unfortunately, kailangan may mga bagay-bagay na dapat magbago. Pero okay lang 'yan. Kumbaga kasama sa buhay ang ano, ang kumbaga ang growth naman hindi siya lateral. Minsan mag-iiba din ng ano. Halimbawa, kita mo si Doglord niya galing StarCraft biglang nag-cast na ng Dota. Matindi. Bangan niyo si Pompey. Si Pompey nagka-cast ng Dota 'yan eh, pero wala lang ano, kumbaga parang pag siya lang, pag walang ano, yung kanya-kanya lang. Ito ma-report ng smoke, naglagay ng dalawang wards. Okay na ba ito? Mission accomplished. Mukhang mission accomplished na nga kanya-kanyang takas na ito. Hindi, gusto pa nila. Dito lang tayo. Nagtitiwala kami na may mahuhuli kami ni isa. Ito na nga! One target is found and it would be James. Pero si James dito na buhay. BKB in beast, best. BKB in beast. Magandang kulong wala kay Kimo dito. Pero wala na ipit na sila dito. Isolated na sila mga kaibigan. It's a 4v5 situation. Oh, Gardan! At nanakaw ba ang Gardan? Nanakaw ang Gardan. Hindi. Purifikasyon na naman po ang nakuha. Okay lang yan para sa Execration. Si Omni Knight dito mga kaibigan nakahuli. Rapid dito will go down. Blinkin mo lang kayo natin. Stanini. Di na umabot. Razor dito. Nasa may likod na nagpakidlat para merong vision. And he alongside the rest of Clutch Gamers would be backing off. And another opportunity for Execration to get Roshan. Would they be getting it? The answer is I think yes. Ano nga. Doon na nga sila. Smart play mula sa kanila. Very weird to see Bimbo actually, kumbaga parang prioritizing objectives over most, kumbaga parang kills na pwede niyang kunin kung sakasakaling magsobrang magmaasip siya. Siguro dito niya nirespeto yung capability ng buong team. Sabi niya, pwede akong mag-inaso, pero at the expense of what? Baka lumakas si, ano, baka lumakas si Ember. Diba? So iniisip niya siguro dito. Pero ito, the counter initiation coming out dito from Warlock. Chaotic offering, pero wala na naman ata mangyayari dito na two-man stun. At natin si Armel, pinipilit niya namaman James dito with the BKB mga kaibigan. Pero Nando at the backlines, Rapid dito, pinapalo-palo niya. But the guards reclaims his stare to save him. Kimwell dito with the TP, he will TP out. At ito na mga kaibigan, Nando, tumatakbo siya pa unti-unti. RR trying to save him, pero War try dito mga kaibigan. May cheese pa siya dito. Here comes the queso. And Raging Potato goes in with the Winding Wave and Elisory Orb. Uy, Yules! On that Razor, pero uy, yung sustain kasi, grabe yung sustain eh. Ang malas ka lang dito ni Sven, pagbalik na dito, nag-lifters ban ito. Pero sabi niya, sige, right-click ka na ito. Pero namatay din si Sven, at tumama ng snowball dito si Scorpion, hindi siya inabutan. Aegis would be pop. Lina is in danger. Hindi pala. Nakakatakas at Kiliman. Actually, go for another, ano, go for another round, Epicenter. And the Epicenter, naku po. Oh, nahuli nga nila. This would be a golden opportunity para sa Clutch Gamers to actually turn things around. Rapid dito. Okay lang. Sige, pumasok ka. Wala kami pakialam. Kidlat ngayon. Sabay right click. And that borrow strike would seal the deal. Raging Potato left alone running. Oh my G, mga kaibigan. Ito na ang inaabangan ng Clutch Gamers na pagbawi. 3,346 gold ang nag-swing dito sa papunta sa Clutch Gamers. Medyo crucial nga. Na ano eh, yung hindi nasulit ng gusto yung God Strength. At nakita mo yung rest of the moment na naka-God Strength si Sven, tumatakbo siya kay Gabby na naka-static click habang nilalatigo siya sa likuran. My good, nire-enact ang The Passion. Si Idol Henry Ridge talaga, yan pa sa ano yung kitin. Natutuwa kami. Siyempre, nanonood sila dito. Mga idol natin, mga lodi natin yan. So, wala pa rin daw, di pa rin nila kaya sa stage na yan. Relax ka lang! So ayan, ilabas ang suporta sa parehong teams. Walang talo sa Pilipinas dahil parehong Pilipino ang may tsansang tumapak. Sa shuttle pa rin ba? Oo, sa... Pero yun yan. Yun natin. Eh, pero Raging Potato dito. Alam mo, eto ha. Kahit natalo sa Clash na yun, yung last clash nila, oh, yung ginagawa ng Raging Potato doon, sobrang on point na hindi mo maintindihan kung paano siya nakakalabas at nakakapasok na nabubuhay lang siya. Parang hindi nga siya na-damagean doon eh. Parang ano lang siya, asungot nga lang siya. Siya siyang dakilang asungot sa buhay ng ano eh. Marami na Execration moving in. Naka-warcry sila and again, ang punteriya ay ang mga shrine. Tinumba nila ang mga templo ni Talos. At iba ang gusto talaga ng exec ngayon. Nawiwirduhan ako. Objectives, Bessie. Eh, wala. Ganun talaga. It is what it is. They want objectives. They'll get objectives. Patayo na nga mga kaibigan. Shuttle. Seattle. Si Armel, tignan mo yung network ni Armel dito. Nakakalungkot. Bakit? Ano ba network niya, GMA? Hindi yung network niya dito. Tignan mo. Pang ano? Pampurits. Bottom 5 nga eh. Pampurits nga siya. Ang sinasabi ko nga dito, inaantay ko talagang, inaantay ko na si Armel yung makakuha ng sway. Kasi alam natin lahat si Ember Spirit yung parang Tinker 2.0 eh, sa parang global capability niya. With the Remnant plus Boots of Travel utilization. Unfortunately, in this case, hindi niya magamit. Not sure why. Let's go for an item check. So, yun na nga mga kaibigan. Kita-kita yun naman. Aghanim Scepter. So, wala nang ibig sabihin sa kanila dito. Kung ano man kahit Radiance na? Si Armel? Hindi pa. Pero, ayun, nasa kamay na. Recipe. Recipe. Ayun na. Kumikinang na. So, yun. Mga kaibigan, kita-kita nyo naman na yung sustain na nagagawa dito ng isang Omni Knight. Kumbaga, Guardian Dreams. Yung heal niya mismo, sobrang solid. Kaya talaga napapatagal ng CG dito ang laban. Pero kasi dumarating din sa point na... kailangan talaga mauna ng Execration. Kailangan nila itong bato si Rappi. At saka the mere fact na yung Clutch Gamers, iba-iba yung boots nila eh. Para sa akin, sobrang ganda na nun. Samantalang sa Execration, meron silang parang couple. Tsaka tatandaan mo, hindi na pwede dito, Bessie, yung ano, yung tunyari si Rappi, nakita nila, papasok lang si Raging Potato doon, mag-ano lang, mag-uwi ni Rip na. May grips na eh. May grips na yan kanina pa eh. So, hindi talaga pwede yun. Kailangan nila dito mag-all-in si Nando. Yung tipong pagka-stun, talon siya, stun niya, palo-palo. Exactly, oo. Kasi yun na talaga mismo kapag ginagawa ni Nando yung, ano, yung Cleveland Cavaliers wasakan, eh, kayang-kayang kunin ng Clutch Gamers yung game na to. So talagang, this is, kumbaga, sobrang do or die na. Oo. Talaga. Mahirap pumili, para to twice yan, hirap pumili ng bias. My goodness. Ano kaya ang pwede pang mangyari? This can go either to Execration or to Clutch Gamers. Pero ngayon, the compass is pointing towards Kabine. Exec! Oo, ano yun? Ang cute na mga stun nyo. BKB should be activated. Nasa ng Golemers, Baneters. Itong tatlaw na ulit. Apat pala. Mga kaibigan, ninahabol dito ni Gabby. Use! Ginamit dito ni James. Keep well dito. Getting caught out. And I think he will go down. At ayun na nga mga kaibigan, Raging Potato dito with Illusory Orb out of the battle. Pero tignan natin dito. Uy, dalawa yung tumumba for the side of Execration. Sa akin kasi nahuli ng nahuli yung apat ng golem. So, yung stun nga nung Sun King, parang reactionary Barrow Strike lang yun. Just to demand that BKB activation para mas lalong maruwin yung momentum ng Exec. At ngayon nga nakita natin kung paano i-utilize yung counter golem. And that pave way for CG to actually have that. Kumbaga parang hindi siya position eh. More like yung galaw na pababang saktong-saktong huling-huling nila si Lina na wala siyang takas. And this would be converted into a tier 3 high ground push. Pero hindi sila tumuloy sa high grounds, mga kaibigan. Ito yung sinasabi kasi talaga dati sa akin ni ano yun. Ito yung sinasabi nila dati. Na si Sven daw is a good carry, pero once na dumating na yung point na mag 5 seconds yung BKB mo, most of the time useless ka na. Ang dali mo na i-kite, lalo na may Razor sila ngayon, may mga way sila, kunyari, upheaval. Pwede ka ipasok doon, ang tagal mo bago ka makarating doon sa mga ano, sa mga papaluin mong targets. So, kumbaga, kailangan na nila ng isang one-time, big-time. Dito yung magugulat yung CG na, ano eh, na, uy, teka lang, natepes tayo, nawala tayo lahat, pinalo kasi tayo ng Sven. Kailangan nila yun. 10 burisa. Kailangan nila yun. Feeling ko, this is the time to get, like, teka lang. Okay, never mind. Kasabihin ko sana, sinadya, bakit nagpa-bat mo sa pakot? Kalimutan ko na, sinadya pala niya talaga. Pero anyway, kailangan dito na matinding crit mula kay Nando. So, I would lean towards a Bloodthorn just to have that capability to shut down that Ember Spirit na I believe would not be getting a Linken's Sphere. Ah, no, sorry. He would be getting a Linken's Sphere pala. Sooner or later. Baka yun yung next item niya. Pero, nonetheless, para sulit ang Bloodthorn just for that silence factor. Again, hindi mo naman kailangan kasing umasa lagi sa pack. Pero, ewan. Pwede mong sabihin, Daedalus na lang talaga rekta. Pero maganda rin yung utility na pwedeng ibigay ng Bloodthorn. Pero sige, punto por punto. Sige, Daedalus, I think. For the damage. Pure damage. Huwag na mag-inarte. Wala nang dagdag na babali. Ikalat mo na yan. Oo. So, tingnan natin kung mabububa niya yung Daedalus or he's just gonna bank on that pure power na galing sa Godstrike na pwedeng kunin ng isang Razor provided pwede na makapag- Pwede nga din siya magano dyan eh, kung abutin lang talaga ng Razor. Well, hindi ko naman sinasabi ito talaga yung bubuhin niya, pero kung if ever man na pinili niya sana mag-Orchid kanina, pwede nga gawin Bloodsword. Oo. Gulatin niya si ano, si Omni Knight. Oh, hi, I'm a magician. I'm a magician, tama naman. Natin. Anong item ni Lina? Kamusta? Anong item yan? Isa pang sikreto. Hindi natin alam. Hindi natin alam kung anong item ni Lina dito. Hindi pa nire-release. Ayaw ng observer. Ipakita. Pero okay lang naman yan siguro. Hindi naman masama. So far, everyone else is farming. The score, mga kaibigan, ay 2020 Vision. Okay. So, BKB and Linken's Sphere. So, medyo tama naman to. Nasa side tayo ng defensive. This is actually better. Dagon incoming para kay Pak. Hinadala niya yung recipe, mga kaibigan. Bumili na siya na napakadami niyang resibo. So, wala nang bawian. Si Jake Zyrus kumanta na naman ng pyramid. Pyramid. Ayan na naman si Jake Zyrus, mga kaibigan. Butterfly sana sa Halberg Bautista. Pwede. Si Halberg Bautista? Okay lang naman. Halberg. Si Jake Zyrus. Hanap kayo ibang kanta ni Jake Zyrus. Maganda yung analysis ng isa dito, si 081988. Sabi niya wala no diffusal yung Ricky. Oo, sabagay. Hindi ko ma-question eh, kasi hindi ko makita yung Ricky, permanent invisible. Tama nga naman. Ano nanakaw? Uy, Barong Strike? Pwede to. I think, Rubik Barong Strike in and then lift si Ember Spirit na tas kuyugin. Alam mo yung kuyog? Hindi yung ano hindi yung kuyog na hamunan ha. Gusto ko, ang kailangan gawin dito ng Execration, talagang haymaker para tumbak agad yung Ember. Ang ganda ng analysis nung una, wala daw diffusal yung Ricky, pero yung Sven may diffusal. O diba? Walang masama. Diba? Huwag kayong judgmental. Gusto niya mag-diffusal blade kasi galit siya sa repel. Gigil siya eh. Wala. Sabi niya, guys, kailangan nating tanggalin yung repel. Guys. Eh, wala. Walang sumagot. So, sabi niya, sige na nga, ako na magdi-diffusal. Sabi nga dito ni Parang Bull, maituturing mo daw bang spell steal ang isang bagay na hindi naman nawala sa kalaban mo? At tawag dyan, spell barrow. Ano? Ayun o. Kasi hindi naman daw spell steal. Oo nga, hinihiram. Spell barrow. Oo nga naman. Spell barrow. Sige email natin si Iceprag. Alam mo na ba siya bumili ng repel? Bakit? Ng repel? Nabili. Ay, ng repel. Ng debut. Walang masama na bumili ng repel. Gusto niya tanggalin yung burst steel na binibigay ng Guardian Graves. Oo nga. Okay. Sabi ni Tito natin na Heinrich, huwag ka nang lumabang kay Tito natin na Heinrich. Walang masama. Spell copy daw. So, kailangan pang i-paste. Mahirap. Spell copy paste dapat. Ano kaya kung may ganung skill, no? Pag i-skill ka, kailangan mo i-control C, tapos i-control B mo. Dati, ganun eh. PM natin si Ice Prime. Yung Sharingan ba nagnanakaw ng jutsu? Di naman, di ba? Ng jutsu. Alin? Hindi naman nananakaw ng jutsu ang Sharingan, di ba? Oo, oh, kinokopya lang niya. Di ba? Hindi naman, tiyan mo, hindi naman ang tao kay Kakashi, di ba? Steel Ninja, Copy Ninja siya eh, di ba? So, hindi siya nananakaw. Kinokopya lang. Siguro, nakaw siya kasi in the sense na yung copyright eh. Di ba? Yung patent. May copyright infringement. Diyan mo siya. Baka yun. Baka yun. Di natin alam. Pero tagal nito lang ito ha. Maga 10k gold lead, nasa execution ng lamang. Pero hindi nila matapos. Ang larong ito. At tingin ko, nagpapahirap lang talaga sa kanila, isang tao. Si Raul. Oh. Si Raul ang nagpapahirap sa buhay nila dito. Pero ngayon, tingnan mo ha, 41 minutes na, so lumipas yung lagpas mga 8 minuto na 20-20 pa rin ang score. Mukhang ceasefire muna ngayon. Palipasin muna nila yung Rush Hour. Si Mole of Asia nandito, si Bill. Hi, Bill. Oy, Mole of Asia. Shoutouts si kay IM Bill. Shoutout sa idol ko na si Sendex. Si Mineski Sendex, mga kaibigan, na ginamit yung PC ko nung holiday. Tapos, hindi niya nilag out yung kanyang Steam. Kaya nilag out ko, hindi ako nang rarak, paring Sendex. Idol pa rin kita. Ayan. Pero eto na. Inaantay ko nilang ditong ano eh. Ano? Alam mo inaantay ko dito? Oo. Si Bimbo biglang papasok na hindi mo alam. Kala ko yung TF ang inaantay mo. Pero walang masamang mag-antay ng na. Pwede din. Oo. Ayan. So, ang inaantay ko dito nga yung pagsabok ni Bimbo Bobibs. Na ngayon ay may hexagon. Ayaw na niya. Binalik niya yung resibo. Hindi ko alam kung paano niya napagana. Hindi gumagana sa SM yon. Pero sinauli niya, sabi niya, ayoko na magdagon. Sayang kasi pakdagon sana, pakdagon. Pero hindi, iba ang ginawa mga kaibigan. Hex para doon sa... Kasi may nagtanong dati, Kuya Denki, ano po pang pantalo sa Ember? Isa lang yung sagot ko, na sobrang corny, Blink Hex. Pero lahat naman ng hero maka-counter ng Blink Hex. Uy, pero ito mga kaibigan, nahulin si Boombox dito, Boombox, I think he will... Oh! Gardang 250! Uy, pero ito, na-light... The lightning strikes. Grabe. Oy, maganda. Golem na naman para mahuli ito si Paclord. Pero makakatakas ba siya? Let's see if Bimbo can actually dodge it out. Yes, he's gonna be escaping. Uwi ba siya ng daan dito? Papunta siya ng North Trend, mga kaibigan. Samantalang si Nando dito, inahabol. Ako po, sabi niya, ba't ganun? Hindi to Caliph Torbesi. Nando! Guwapito daw ako. Suto pala siya dito, mga kaibigan. Ay, wala na. Pinatay niya yung sarili. Nakita mo yun? Nag-juke siya. Akala niya puno yung pillar, yung poste. Nagtago siya sa likod. Ano yan? Time crisis. My goodness. Pero wala. Wala tayo mag-ano. Kumbaga, parang ginawa lang niya kung ano yung pwede niya gawin. Pero what a move mula kay Nandong Tekpo, mga kaibigan. Well, he tried, pero nagkulang nga lang ng ote. So ngayon, again, si Pac as elusive as ever, di ba? Hindi naman siya napatay dito. Bakit takbo ng takbo ang Sven? Yan. Yan yung, alam mo, si Amelia Earhart nga hindi pa nahahanap eh. So, isa rin yan sa mga tanong na tinatanong ni, ano eh, anong ang pangalan ng singer? Si Nando, new meta eh. Oo. GSBAB Bokta eh. Hindi eh, bakit? Sabi ko nga sa'yo, walang masama. This is a free country. Oh, naman, kinulog. Diba? Hindi, pero sa totoo lang, sa mga viewers natin, nagkakalat sila ngayon, ba't daw hindi daw pumalo si... Ayun, Mandy Moore. Charles kay Mandy Moore. Kasi kapag dumating sa point na talagang alam mo yung BKB, 5 seconds na lang, matatakot ka na kahit paano sa buhay mo eh. Oo. Hindi ka na pwede magsiga eh. Kung ano to, kung slam dunk to, diba, yung umabot ng isang linggo yung 3-point shot, pwede. Pero yung 5 segundo sa Dota to, mga kaibigan, however long that may feel, eh sobrang sandali lang siya in a clash that is very, kumbaga, parang impactful. So, kailangang isipin ng execration dito, particularly si Nando. Hindi na siya pwedeng basta pasok lang. Kailangan niyang masulit yung 5 segundo. Pero grabe naman yun, kitang-kita sila na nag-stod doon, mga kaibigan. Pero ito, Boombox goes in. He will try to steal the ages, pero Nando will get the age name or that. Ano ito, mga kaibigan, nagsusuntukan na sila. Uy, medyo napaano ako doon, pero okay lang yan. Grabe dito, mga... Fly Solo dito, wala siyang Warlock Golem. Epicenter. Uy, wala. Okay walang, may ages. Epicenter, mga kaibigan. Boombox will go in. Nando dito. Tutubata siya. Wala siyang buyback, wala siyang kahit anong hinarang lahat. Wala na akong naintindihan eh, pero okay. Pinagulo po siya, nakupo, nandun na naman po, ito naman po, the favorite pastime niya ang tumakbo. And Clutch Gamers here, offsetting the advantage Execution has done. Guardian Angel! A perfect Guardian Angel. Ito yung late time Guardian Angel para kumbaga pangdiin sa mukha. Lamang na kayo, lumamang pa kayo. Isang sampal mga repakoks sa bungo ng Execration. Ito yung ano, ito yung Dota version ng pangtitibag. My goodness, late clash Guardian Angel. Wabi lang. Just to make sure na makuha nila yung last bit of damage. Guys, natatawa sila kay Gabby kasi bumuo daw ng Shivas. Magandang item yan dahil syempre medyo physical damage nga din ang Sven. Nanenegate mo ng konti yung damage niya. Plus, nakokontrol mo pa siya with the active skill. With the active, yung active skill ng item. Ano yun? So, hindi siya nakakatawa. Yung Shiva, magandang pangonta talaga yun sa mga melee na right-clickers. And I think, gusto ko rin i-highlight dito na kasi si Sven yung, para sa akin, the worst candidate na kumuha ng Aegis. Kasi pag nag-God Strength siya, na taipat siya, pag buhay niya, yung God Strength, wala na. Diba? I mean, kumbaga parang ang strength niya dun sa limited burst na magagawa niya through God Strength. Pag nakapag-ages na siya, wala na yung burst capability niya. He's gonna be back as a regular... Ano eh, diba? Yung Terror Blade din naman in a sense. Una sa lahat, di niya kaya mag-solo Roshan. Diba? Kasi yung mga illusion siya, tinatawan lang ni Rosh. Pero Sven pa rin, kumbaga parang kandidato nga siya. Siya yung mga parang pag nagkaroon ng power rankings. Contender Sven, siya. Yung Sven talaga dito nakaka-counter na ng todo eh. Kumbaga, bumuo na siyang defusal niya para tanggalin kahit anong debuff na ibabato sa kanya. Plus, pwede rin siyang makahuli dito ng kalaban. Kasi medyo mobile na yung mga kalaban dito. Hindi na basta-basta pwedeng takbuhan portion nila yung gawin niya. Grabe, no? Yung nangyaring sway. Pero... kahit ano pang mangyari mga bestie, tingnan nyo yung ginagawa ni Bimbo dito. Kitang-kita nyo kung paano gusto ni Bimbo na talaga makapag-TI. Matagal nyo nang nawala. Ayan, pumasok agad dito. Pero may yun naman, nakapag-pack-dagger naman pala siya eh. Pero nga lang, medyo late ng onte. I guess it's still welcomed. Tinanggal niya ang Yules, kung di ko nagkakamali. In favor of the pack-dagger. Para makapag-pasabog-pasabog. And I actually agree with what Devil Zero said. Na mag-rat Dota na lang siya. Unfortunately, ang hirap mag-rat Dota sa isang game na may Ember. Kasi tutulak niya na itutulak yung lane. Kahit hindi kayo mapatay, lagi lang niya i-shove yung lane na less risk pa sa kanya. At ikaw, sobrang risky pa ka sa'yo. Kasi kaya nga tawag sa kanya Tinker 2.0 eh. Kasi siya yung Tinker na mas maangas kasi dalawa espada. Diba? Kahit ano, kahit sa anong sabihin nyo, maangas pag dalawang espada gamit mo. Magkabila. So yung nakakitang-kita yung almost level 25 dito ng Sven and they will go for that MKB. And what do you think? Pumusta ka ba? Parang ano ko? What do you think? Ako wala, di ako. Hindi naman ako, alam mo, hindi ako napusta eh. Kasi, alam mo, nakagaling ko lang. Sinabi ko nga sa'yo, diba? Nagkasakit ako. God pa G. Nagkasakit ako kasi, ang dami kong nainom na tubig alat. Ewan ko din yung trip ko eh, uminom na tubig alat. What's your hobby? Uminom po na tubig alat. Ibang klase. Pwede ka sa JYP, pero mamaya na ako, grabe talaga si Bimbo. Eh, ito na, lumalabas na ang kanyang pagiging maasim, pero it's actually working. Kahit pa paano, nakakancel out niya yung attempt na mag-push ng Clutch Gamers, pero Gabby doesn't even care right now with all the damage that he has. No need for anything, just pure right-click. Yun lang. Ayan. So si Zoro legendary kasi tatlo espada. Si Killer B nga 8 eh. Tama yung sinabi dito. Ganun yun. Gusto namin espada mas maangas. Si Benke, daming espada, 99. Hindi pala espada yung mga armas. Pero yun, the score right now is 22-25. Clutch Gamers now in the lead. Buyback status is actually pretty well. Paramdam mo ba? Na yung dapat Sven walang buyback. Nag-defusal si Sven. Link okay lang naman eh, pero tingin mo ba sana nagmanta na lang siya? Kasi ganun din eh, pakiramdam ko parang diffusan ka, baka tanggalin lahat ng debuff sa'yo, uubusin mo lang yung 8 na yan eh. Daming control na itong si Ang di ko alam kung natatanggal ng Manta yung static link. Hindi, di ba? Hindi natatanggal yun. Isa sa... Oh, tapos bawal din mag-diffuse sa sarili. So para sa akin niya, ang ginagawa ng diffusal ay maangas lang. Kaya nga, tanggal GA para maangas. Ay, naku. Kaso ang ganda na ng global, ng Guardian Angel ni... Kimo, now with Aghanim Scepter. Eh, napakasulit. My goodness. Ito mamaya na. Oh! Okay. So, defensive plays mula kay Raging Potato na medyo maasin ng konti. Kasi pag yung ginagawa niya, yung kinakat niya yung line, blinking in. Oh, ito nagustuhan ko yung sabi dito ni Devil Zero. Sana nag-Lotus Orb na lang daw sila. Para kahit paano, hindi natatakot yung Sven na magpapasok. Kasi kung binutouch niya static link, man static link niya pabalik yun, di ba? Aabot pa ba? Pwede ba i-PM mo yung execration niya? Baka umabot pa. Kumbaga, itemization talaga ng utility dito. Yung utility or mga supports dito. PM mo na yung fan page nila, baka mabasa pa. Lotus Orb. Umabot. Lotus Orb. Kung supportahan mo kung fan ka ng exec, baka ano. Pero sa ngayon, mga kaibigan, hindi, si Tas nga, naka-Lotus Orb naman pala eh. O, ayan o. O, kakakuha nga lang. Medyo. So, gumana. Umabot. Good job. Umabot yung... Ginano nyo. Good job. So, nice one. Tatlong DR daw, isang palo lang yan. Ang problema, bestie, hindi na nakakapalo talaga eh. Kaya nga. So, ngayon mga Repacox, medyo maalat ang execution with what is happening right now. They're forced on a defensive end. Eh, alam natin na pag naglalaro ka ng defensive, you're actually on the short end of the stick. Kasi sa Dota, ang laro, pangalan man niya ay Defense of the Ancients, pero ang gusto mo, opensa. Eh, umupensa dahil wawasakin mo yung throne. Wala namang ano dito eh, kumbaga, walang science victory, walang ganun. O kaya, bubuo ka ng tawag dito, wonder, wala. Di ba, ano yun? Ota. Ota yun. Pagka natatalo na kayo, isunod mo na yung next na letter. Oo. Ano yung sabihin mo? Bota? Battle of the Ancients? Oo. Mota, Mobile of the Ancients. Abangan nyo yun. Pili ko magkakadota on mobile. Sabi nito ni Dogma, ni ex-Dogma, sabi niya, Jogging of the Ancients. Jogging of the Ancients. Sana daw nag-treadmill na lang daw sila. Baka bumilis pa ang paglakad. Pero yun nga, yun yung ano talaga eh. Yun yung para problema ng isang Sven. Easily kited, mga kaibigan. Anong binuno dito? Natin alam. Pero the next item for ano na would be a an MKB which would actually help against the damage output. Pero tingnan mo yung nangyayari oh, pinalo-palo niya si Gabby. Siya nasaktan na todo. Pero sa ngayon, malakas yung damage niya pero hindi naman niya magamit. Kumbaga, wala lang, para ka lang big show. Malakas ka. Oo, pero yun. Medyo alanganin para sa execution. Tingnan mo si Sven dito, pero, uy! Raging Potato dito getting caught out! Yan! Yun ang ayaw nyo mangyari! Naku po, sabay-bay back! Biglang nagkakakian si Bimbo na lang! At bigla mga kaibigan ng buhayan ng Clutch Gamer sa amin na nag-buyback si Bimbo at nakakuha ng rocks and that is actually it. Yun na yun. Force buyback Bimbo. Tapos sabi nila, kuha ng rocks. Okay na tayo, okay na. Tara, pack up. Jump ship. Akala ko, kumbaga, simpleng tao lang eh. Diba? I see Bimbo, I click like. Sabi nila, oy, di bigyan. Vintage Bimbo. Vintage Bimbo, mga kaibigan. Bimbo doing Bimbo things. Diba? Just Bimbo things, mga Repacox. Dapat gawa tayo ng Tumblr ni Bimbo. Just Bimbo things. Just Bimbo things. Diba, tipong... Oo. Diba? Papunta ka ng TI, nagpapitas ka pa. Just Bimbo things. Yung tipo, pauwi na ako, may discount sa Jollibee. Just Bimbo things. Yung mga ganon. Diba? Kaya nakasakay na ako ng jeep, may nahulog na piso. Just Bimbo things. Ay, nako. Pero, eto kahit napitas doon si Pak, may buyback naman siya. Pero, ang pinakamalaking problema ng execution dito, kailangan nila hanapan ng lunas yung spin nila dito. Ang kailangan nilang hanapan ng lunas, bakit si Pak magmo-moonshard? Bibigay niya sa kabila. Hindi, maangas lang siguro. Parang, hindi, dagdag lang sa ano, dagdag sa attack spin niyo din. Alam mo, may 285 ano, damage din siya, base damage din. Oo, kasi ano yan eh, napanood ko rin dati nung bata ako eh. Yung sino yung mabilis dumura doon sa ano yun, Hidden Temple ba yun? Na, yung, masyado na kasi ako matanda. And let's go for, buyback status na tayo ngayon mga kaibigan kasi, buyback status na tayo kasi hindi na factor dito ang net worth sa totoo lang. Lahat, halos lahat sila dito may item na. So, buyback status tayo dito mga kaibigan. Well, ngayon na wala 6 minutes before buyback ang drama ni Bimbo, tama nga naman na yung decision niya na bumili na lang siya ng ano ng moon shard para tulungan yung kanyang mga katoto. Eh ano eh, kumbaga parang the only thing that you can look forward to in this late game situation is to get Sven beefed up na so yung talagang unstoppable force na siya. Malapitan niya yung isa, makahampas siya, probably kill like 6 kasi kasama, alam mo yung sobrang lakas ng clip niya, pati manager tatamaan. Yun yung kailangan nila dito eh. Yung tipong kahit mga former manager mo tatamaan. Yun yung kailangan. Yun yung kailangan ni Sven eh. Pero yung oso, hindi lang dapat yung 5 yung ano. My goodness, tatlong DR. Tatlong DR, ito na ba? Oo. At ito na, the smoke. The smoke, mga kaibigan. Let's see if this is the smoke of the seat or the smoke of the pit. Ay, nako. Pero hindi, kailangan ng Clutch Gamers to. They need to have a pick-up and turn it into a pick-off. And I guess si James ang mahuhuli. Oo, yun na, naruted siya dito sa may BKB. No choice production, lalaban siya. James, hindi tumama yung Laguna. Oh no! Ganito yun. Lebron laban sa 3 ng Golden State, my goodness. 4 pa. Kasama si, ano, At Jibel. Ito mga kaibigan, hawa-hawa na sila! Hawa-hawa na. Akala mo ikaw lang maasim? Ha? Ako din! Just Cartman things. Oo, di ba, di kayo lang, di ba? Pero ngayon, medyo maalangan tayo. Clutch Gamers, converting things into Roshan. Ito na. Ito ang sinasabi natin, mga Repacox. Roshan, uncontested. Buyback is still up para kay Lina and she's gonna wait. Sabi niya, handa akong maghintay. Pero this is an incredible advantage para sa Clutch Gamers. They can get the ages and the cheese and everything else in between. Actually, buo na rin ata yung Scotty Pippen ni Gabby. Ay, nako mga kaibigan. Ito sabihin natin ha. Sven dito may problema sila. So, for Execration, hindi na sila dapat magbigay ng unnecessary pickups dito. Ayun na nga sinasabi nyo kanina, di ba? May mga nagsabi sa chat na sana mag-split push na lang sila. Iyon yung sinasabi natin. Kung split push sila dito, yung risk na mahuli sila, sobrang taas. Oh, nakita nyo nga kung anong ginawa lang. Nakita nyo kung anong nangyari. Si Ember Spirit, dinaig pa si Shider sa pagiging pulis pangkalawakan. Hinabutan, hinuli, wala nang aresto, areglo agad. My goodness. Hindi nga yung areglong positibo, ni-knockout. And right now, Clutch Gamers will be going in. Oh, Bimbo. Oh, mistimed it. Pero nice try mula kay Boombox. Wala nang masama na sumubok. James with the LSA, pero walang tinamaan dito. Pero look at Clutch Gamers na nabuhayan ng loob. They have the ages, they have every high ground advantage. Pero ito, tignan mo yung Omni Knight ni Rappi. Kumbaga, hindi nila mahuli, hindi nila malikuran. Kaya yung Razor dito nagiging boss battle eh. Oo nga eh. Bumaba na ang net worths going towards the middle area. Papunta na ng Middle Earth mga Besibels. Ano ang pwedeng gawin ng Execration to turn this game around? Well, for them positively. Wala na yung tier 3 ng Clutch. Malinis din naman. Wala na yung mga tier 2 sila dito ng Clutch Gamers, I mean. Pero at the offensive end, yung Clutch ang nagpuput ng pressure sa harapan ng crew ni Kimo, ano ang pwede nilang gawin? So, eto, nakitang-kita nyo naman mga kaibigan. CG dito just knocking on Execration's door. Oh, galing nga eh. CG pangalan ni Air CG right na. Pero, nahuli yung gartan! Ember Spirit will go down. Eto na mga kaibigan. Naghahabol na sila dito. Nando, ito na ata ang inaabangan ng execution. Oh, nanabutan siya. Oh, nanakaw ang golem. That would be perfect. In-uppercut. Hindi, namatay. Ah, namatay siya. Namatay. Sorry na, Bessie. Pero ngayon, nahabol nila nasa si Nando. Nakita mo, nag-jogging siya. Pero worth it naman kasi nakapalo siya. Kita parang isang beses. And it would be a... well... stellar defense, I guess. Pwede na sila, ano, kumbaga dito, nakakuha yung execution ng on-time breeding room pa. Na kanina talagang nasabingin na sila nakamatayan. Pero with that pick-off dun sa Ember and nakahuli pa nila din yung dalawang support, I think for them, kaya nila i-show yung lanes dito at kayang-kaya nilang gumawa na naman ng smoke play. Makahuli sila ng isa. Pero, na-preserve ng Clutch Gamers yung Aegis. Still in the hands of Razor, so... relax lang. Para sa mga fans ng Clutch Gamers dyan, kayang-kaya pa to. Ito na. Pumupuso ang mga koya mo. Buyback mula kay Boombox. They're gonna enter the territory of Clutch Gamers. Ano, pero naku, ito na sinasabi natin dito. Naka-scally na rin si Gabby. Pero ayun na nga, wala na sila pakialam dito. Kumbaga... ay, di pala person yung ages na wala na pala pero, na fans. Pero yun na nga mga kaibigan. The coil is there. The shrine, mga kaibigan. Pero eto na, Boombox. May Aegis pa rin. Wala siyang buyback. Pero eto na ata. Ang hinahanap ng Execration. The Aegis will be back. Nando, mga kaibigan. Ayaw nyo mag-buyback, ah. Ayaw nila mag-buyback, mga kaibigan. Pero eto na, Gabby will try to get the Sven on the static link. Pero hindi, makakapag-dagger siya. And the siege coming out dito from Execration. They will get the tier. At tingnan mo si Nando, nag-jogging. Literal. Dun sabay baba. Literal na nag-jogging. Paakyat, mga rebaw. Sabay blink out at jogging ulit. Ang sarap mag-jogging. Ay, grabe. Naku, may 7K na din dito si, ano eh, si Sven. Oo, sabay yun. Nando, na-right-click ng isang clip, sabay jogging ulit. Tingnan mo. Oo, grabe. Oo nga, pan-run. Bigyan ng Pokari sweat si Nando. Ayun na nga yung nasabi natin. Kumbaga, sa totoo lang, ang tumalo sa CG, sarili na lang nila. Nagpahuli si Ember dun bigla. Kaya nga, tapos hindi nag-buyback yung mga katoton. Hindi nice. At ngayon, Execration, literally turning things around. And I think, yun yung, ano eh, ako, napansin ko rin na parang, in-underestimate ko na patas yung laban ngayon. Nasa gitna eh. So, kapag may isang crucial na nangyari, babaliktad yung laro. Nakita natin kanina kung paano nangyari when Bimbo was... pero the Guardian Angel was used na agaw yan kanina. O, ito na ba? Sabi niya ako na natatapos sa ginawa mo na ito. Okay na ako dito na kupo si Pac. Pero ito na mga kaibigan ko. Sino manalo dito pupunta ng TI7? Armel dito. Pinahalbo niya si James. Pero dito si Nando. Nando on the backside. Gabby trying to take him down. Pero ito, Nando, sinusubukan yung may pagpalawan. The shrine is pop. At ito na ata mga kaibigan. They have their buyback. Mega creeps mga kaibigan. Can this be a run back mula sa Clutch Gamers? Can they actually walk this through? Wala, may buyback yung apat. Ay, di ba? Force buyback. Tapos sabay team wipe ulit nila. Diba? Di natin alam kung ano pwede mangyari. Tanda natin mga abis, sobrang lamang na ng Execration with this mega clips. Ito na ba mga kaibigan yung hinahanap ni Bimbo? Yung TI drought niya, sobrang tagal na. Ito na ba ang first TI ni Bimbo? Nakita mo, ayan na. Pagkatapos ng TI1. TI1 kasama siya, di ba? Oo. O, ito na ba yung ano, after 6 years? Kasi, alam mo, nung TI1, road to Seattle siya, pero nung afterwards, road to Seattle's best copy ang nangyari sa kanya dito. So, ito na ba, makakatabak na ba siya ulit? Mga kaibigan, ano yun? Ah, hindi pala. Hindi pa siya Mineski nun. Ayun, maraming salamat sa sumagot. So, hindi pa talaga siya nakakatapak. Hindi pa siya nakakatapos. So, Seattle's best copy. Ah, Seattle's best copy talaga. Ngayon pala siya makapunta. Sino yun? Sila Jan pa ba yun? Ha? Sila Jan pa ata yun eh. Oo. Ayan. Oo. Ako. Bigyan mo, sumagot naman dito ang Clutch Game. Sabi lang kami din, magme-mega din kami. Alam mo yung mega? Kaya din naman namin yun eh. Sige, ito. Pag ito nag-double mega, wala lang, wala akong maisip na bahan natin. Ito na mga kaibigan, ayaw nila magsipag-buyback. Nag-buyback na sila ngayon mga kaibigan. Kung kailan malapit na, nag-buyback pa sila. Iba, just Nando things. Pero ito, Benson with the gut strike. Parang umikot na si strike. Nag-trip na Jerusalem. Pero ito, ay gano'n. Uy, pero wala silang guardian ha. Yun yung maganda doon. Pero, uy, naku po, ilan nahuli sa coil? Dalawa nahuli sa coil, mga kaibigan. So, si Execration walang GS. Yun namang Clutch Gamers walang GA. Ano ang pwede pang mangyari? Nahuli dito And Rubik gets cut out. Si Nando nag-trip to Jerusalem, mga kaibigan. Nag-godstrick. Tapos pumunta sa shrine, nagdasal sa bagay. Oh. Nangingi ng divine intervention, pero unfortunately for them, eh, wala. Good yung ginagawa dito ni ano ah. Ni... dito, Warlock kahit pa paano nangungulit siya. He knows na kung sakasakali mong mag-effort. Alam mo, XX123088. Wala mong pakialam sino manalo dito eh. Kumbaga, kahit ano mangyari, 11 na Pilipino pa rin ang tatapak. Ay hindi, 10 Pilipino pa rin ang tatapak ng TI. Oo. Yun importante doon. Tignan natin kung anong pwede pang mangyari. Kanina, we're very predictive eh, sa mangyayari. Pero ngayon, labas na to. Hindi na to nakasulat sa Elder Scrolls, mga Besibels. Kasi, pwedeng i-ride na lang ng Execration yung mga creeps nilang naka-Arcana. Kaya na lang nila dahil Megan eh. Or, pwede rin na mag-overextend ang Execration just to make sure that it would be ended. Pero pwede doon mag-bounce back ang Clutch Gamers. Ngayon naman, pwede rin naman na yung Clutch Gamers mag-defensive na lang. Magkapi na sila sa may Gedli, di ba? Or, they would go hyper-aggressive and just wreck the throne. They have the damage capability. I mean, Razor is so damage, kumbaga intensive right now. Kita mo, ang dami niyang espada, base, 3. Bakit 10 yun na? TNC, 4 na Pilipino. Si 1437, si DJ, sa Fanatic, o di 5 sila. Tapos sinamahan mo ng 5 Pinoy pa dito sa mga dalawang team na to. O, 10 sila. Hindi, yung manager. O, hindi, lalaki ba yun? Bakit? O, sabagay, tumapak din naman sila. Tama nga naman, o. Tama nga naman. Isiyan mo lang. O, pati yung mga nila, yung mga nakiyak ko. Ay, o, kasama pa pala si Abed. O. Kung nakapasok na ba si Abed? O, so 11, Super Junior. Hindi pa? May sumagot. Shoutouts nga pala kay Calvin. Si Abed pa. So 11, Super Junior nga. O, Super Junior. Dito 10 makikita natin, pero dun sa kabila. Ano ba 10? Hindi ko alam kung ano. Basta. 10, o. 10. O nga, no. Kaya pala. Kaya ako naghayato sa pagkakas dahil sa mga ganyan. Eh. Oo. Si Pli, sino si Pli? Si Pli? Si Pli. Oo, alam kong Pinoy yun eh, pero sa ibang region naglalaro. Pero paghab, kahit nga ata may ambon lang ng pagka-Pilipino, Pinoy pride pa rin. Diba? Oo. Ganun yun eh, diba? Ay, yung ano niyan, yung tawag dito, yung nag-alaga ng aso niyan, Pinoy. Oh, Pinoy pride! Oh, isihan lang natin. Isihan. Alam mo, si Denki galing bahay, ako galing Palawan. So, iba mga pinanggalingan. Uy, pero yun na coin. Pero wala, yung deep ko din for ano lang yun. Siya si Mineski Pangay. Naalala ko yun. Oo, si Mineski Pangay. Sige. Ba't niya iniba yung pangalan niya? Si Jake the Snake Cyrus daw. Ang ganda ng pangalan ng Mineski Pangay eh. Ano masama doon? Si Sumail daw, Pinoy din. Actually, Indog Pride TNC. May laban pa daw yung DC, so possible na 12 Filipinos or 11 Filipinos ang maximum natin. Kasama yung staff. Tapos syempre, yung mga staff magsasama na mga kapamilya nila, di ba? So, daming Pilipino. Dasama na nila lahat. Kahit kayo, sumama na din kayo. Wala namang masama, di ba? 20 mga Pilipino, sama nyo din yung mga nanonood sa audience. Kaya nga. Oy, nag-golem! Catch na Sven! Nando dito, invisabay TP! Will he die? Pero still, nakakuha si Gabby ng malaki-laking damage dito. Raging Potato, hindi nahuli. The RNG was real for him. And Execration's mission is still accomplished. Sabi ng isa, si 1437 nakita namin sa amin dito nakamotor. Canadian yun eh. My goodness. Si Matumba man daw ba Pinoy? Hindi, may pagka-Pilipino. Si IGOP daw ba Pilipino? Si Ego Lord. At saka si Boboka. Yung mga tanong. Pero ngayon, nakita mo? Ayun, sumisigaw na si Wulf, nahihirapan na. 10 or 11, kapag nakapasok si Abed, 11, kapag sama sa mga paalad, huwag naman sana, knock on wood, ayan. Na hindi siya makapasok, 10 tayo. Pero makapasok, tiwala ako kay Abed, 10K yun eh. Anyway, nagpupush. Kumbaga, yung MMR ni Abid, pang down payment mo na ng tuition mo yun. Yung MMR ni Abid, ano eh, pwede ng cash prize sa mga game show eh. At sa ngayon, 20-32, pero di yan ang mahalaga. We're now at 70 minutes in. My goodness. Ah. Oh, you know. Hindi, nakikita ko sa... Kay... At buti pa siya. So, tingin natin. My goodness. Kasi kung iisipin mo, di ba tama nga naman siguro. Pero yun na nakupo. Uy, ba't nag-guard dyan? Hindi, para depensa. Sa mga creeps. Ah, okay. Tinanggal nila yung creeps. Nakita nila. Uy, nag-GS. Pagdating sa late game, sobrang lamang ng Clutch Gamers kasi the Guardian Angel would act as a second glyph na gumagana din sa creeps. Diba? At saka maangas. Yun yung mahalaga doon. Pwede pumasok. Dalawa laban sa lima, mga kaibigan. Repression mula kay Rappi. And this would shock them. My goodness, naagaw pa yung Guardian Angel. Oh, pero may and the Angels was stolen, mga kaibigan. Nakakuha ni Nando Guapito. Pero eto na ata, oh my goodness! Kaibigan. Clutch Gamers dito. This might be it for them. Babaibak. Execration. Babaibak pa. Ay, wala na pala. Dito. Oh my goodness. Double GA. Pero they forgot Rubik. Nanakawan GA dito. And this might be things around. Bimbo! Pupunta na ba siya ng Seattle? Seattle, mga kayo, Seattle! Unless biglang may mangyaring milagro dito. Let's see kung ano ba pwede mangyari. Wala na GG. And Execration. And Clutch Gamers will fall down the hands of Execration. And Execration will be your third Southeast Asian representative sa darating na TI7 ngayong August. At ayun, medyo na... Grabe, nabaha. Yung last